Kain po. Mm. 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 Grabe. Mm. Grabe. Hi mga kaawa! Welcome back to Mavi's Cuisine! Today's video po, napaka-special dahil festa po dito po sa Lapu-Lapu. Kaya may isang buong lechon tayo. Tingnan niyo po. Grabe, ang utong oh. Kaya before po tayo kakain, i-bless po natin yung food sarapan. Bless our Lord and shall to receive from the mountain to Christ our Lord. Amen. Excited na po ako sa balay. Oh, ang init. Sa lahat po nandito po sa premiere, sa mga silent viewers, kain po tayo. May sasawan po ako. Kain po. Mm. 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 Grabe, ang sarap. Mm. Kain po. Mm. Mm. Sarap. Mm. Mm. Grabe. Dito naman tayo sa banda. Kain po. Mm. Sarap, ano pa? Mm. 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 Grabe, ang utong. Mas advantage po yung lechon po, malapit lang sa inyo yung lechonan. Eh, kapitbahay lang po namin yung nagagawa ng lechon, kaya sobrang crispy. Hmm? Grabe, ang sarap. Hmm. Po.
Kain po. Kebo. Sa ribs na naman tayo. Doon ako sumingit, di ba? Lista naman yun. Sobrang init. Bago. Yung likan po namin, nunid na po siya mag-tomi. Pwede na din walang toyo kasi malasa na po siya. Pero naglalagay lang ako ng toyo pa kontra umay. So, kuha na tayo ng ribs. Ribs po. Bumusok pa. Ayun po. Sabihin mo may panggulo na. May kumuha. Malat na. Ayun po. Bago. Ayun po. Yung siya ako prito. Kain po. Super lasa po yung ribs niya. Wala, anak. Wala ka naman, anak. Sige, anak. Lalo ko talaga sila, busy na. Hindi ko na po maubos yung buong lechon. Saka may mga bisita din po kami. Thank you so much po sa laging nag-share po ng videos po ng Maggie's Cuisine. Thank you so much po sa support at saka God bless po. Flex ko lang po mga members po ng Maggie's Cuisine. Queenie Talalang, Chibi Rosel, Music Pisces, at saka Rizela Kawad po. Sa Sulit Kawa po, Jubel Yamamoto, For This Life TV, Ikim Salazar Update, Itsugi, Aboy TV, Isti Vlogs, Nanay Madzelen, Liz Eats, Annalyn Balboa, Jiner, Senior Junior TV, at saka Angie Monsor. Sa Super Kao po, Arceli Bunes and Smukbang, Kusina Bicolana, Dancano Vlog, at saka Rome 21 Saudi Vlog. Silang lahat po may YouTube channel po. Pakilike at subscribe po. Maraming salamat. Shoutout po sa Sunod Mukbanger. Sa lahat po ng Pinoy ASMR Mukbanger. Sa lahat po ng Pinoy YouTuber. Shoutout po. Shoutout po sa Team Matibay. Maria Chance Vlog po. Pakilike at subscribe. Maraming salamat po. Sa mga bagong mapadaan at naligaw dito po sa channel na to, please po paki-like and subscribe. Maggie's Cuisine po. Maraming salamat. If you like this video, please like, share, and subscribe. And don't forget to hit the notification bell para ma-update kayo kapag may bago kaming videos. Thank you for watching.
Bye-bye! God bless!